sa kuwan. 1, 2, 3, 4, 5. Ikaw. Oh! Solo ko, wag na. Wala tayo kumain. Wala tayo. Wala ka. Kau wala na. Yay! Okay. Bawal ka, bawal ka. Pwede. Oh, go! Go na daw! Eh, kasama ka na siya. Sirara yan. Wala ka yan. Pero na-enjoy na na nung last. Pila na yan? Number 5. Silent! Dora mo lang! Oh, dyan na kayo! Kumusta? Kumusta? Naiwan puso ko doon sa taas. Hindi lang hindi pa ako kumain. Kung kumain ako, may nilabas. Tara, tara, next, tara, next. Piso 15. Piso maging 15. Ayan na lang dyan, piso. Tres.
Hindi mayasi. Galing ko. Galing ko. May pagkain. Ito ha? Yan kasi 19. 18 siya, 20 ako. Wala. Meron? May cheesecake. Kaya tayo. Yung nag-i-enjoy ka, tapos yung bike mo wala na. Nag-iangkas na lang po.